O bay, kumusta? November 23 karon. So karon siya starts the day wherein di namin kinahanglan magmask. Di naman mandatory magmask nya human kanang okay na sad siya maglakaw-lakaw nga di lagi magmask. Pero kung musod mo indoors, need ka po nagmask. So it's a good day today. Though I'm just at home, I'm just karon ko gawas para kog kanang kuan Domino's pizza. So mayra, bites. So way kanang natangari sa kanang kuan Wilson's prom karon. Kanang nakalaglag kita after a few days, months. Sa muna siyang view bay. Bay. So bay, natangari karon sa Wilson's prom. Taud-taud na sa guna. Studios lang kara. Kaya mo na ang view. Ay kayong view, di ba? So, muna. Natangari karon. Malaking hangin kayo, tugnaw. Tugnaw. Ni karon kuyog na ko si Mitching ya si Laura laglaag mi karon bay. So muna gitawag nila Whiskey Bay ya. Kaning Whiskey Bay mura ni siya whiskey nga bay. Anong bitaw doon niya nung lag whiskey? Kung bula-bula. Wala ni bulang whiskey no. Pa si Mitching. Ay lagi mo padag ka ng mga storya na ko baka mga storya nga mga mikel stories. Sige ba, linis maglakaw. Okay. Marag 1 hour. Okay, sad, sulit sad. Muna ni Sharon Bay. Dili ka pa kong picture, Lord. So, nata sa Whiskey Bay karon. Nakitaw na kauna na itong taray. Sura. Natangaris kapatuhan karon mga bay, mga pre, mga unsa niya. Nangali si Laura, nagreklamo siya ganina kay nag-vlog ko gining list niya uman. Yun siya so Englisher this guy. So muna nagbisaya lang sa karon. Na si Mitching sa likod. Tapos si Mitching. Say hi Mitching, Ching. Ching, say hi. Laura's there. So, na kami karon sa Whiskey Bay niya kanang nagastambay lang ko nga sa dakong bato. Dakong bato. Ay, kainit. So ito na, dakong bato. So naku nga rin karon. So muna siya. Hangit ako buk. Ano na siya na init nga rin karon. Anyway, mura na siya. So sige bye. Mag pictures ako kay akong gyari karon picture naman gid paguna. So mura na siya. Okay? Sige. Naog na sila. Oh bay, since kanina, nag-video ko kanina niya, human kanang wala din ako ma-point ang kanang kuan ang microphone sa kuwag tarong. So muna siya karon. Nako karon sa Whiskey Bay. Kaning Whiskey Bay, mura ni siya whiskey ka bay. Wala bitaw kabongan Whiskey Bay siya. Yeah, dito mi sa ato kanina, kadagan-dagan. Ana sila Laura si Mitching. Pwede lang karon. So muna siya. Yeah, kanang mura ko masulti ninyo. Hi, hello, how are you today? I'm fine, thank you. Goodbye. Mura na ako masulti ninyo. Sige. Tawag ng Laura. Naman, Laura. Ay, nagsige lang kag others dira. Muna siya, magsige siya reklamo. Matitsing ko na bato ba, no? Gamay na kayo. So, turista mi karon gari. Nya, kanang di na pwede na walay mask. So, fighter na kayo nga karon. Di pa mo kumpiyansa. Na, wig. Wig. Through the whispers of pines, I hear them sing. The more you love, the more you live. Bye. Ari na santa sa Squeaky Beach. Tula sila Laura. So grabe init nga adlaw akong agtang nagasinaw. Pero yeah, anita sa Squeaky Beach. Yeah boy. So Squeaky Beach is ani. Yep. Squeaky Beach. Nami karon sa Squeaky Beach, nagstorya na may about dagat. Na si Laura nagsi siya yaw-yaw kay kanang sa to. Nice. Saman. Di ko na siya ganahang dagat ng init. Ko ganahang dagat init.
Na si Miching ito, sige selfie Pero ta. kung yun na ni okay ra. Si Miching sa Kung likod. summer niya yun na, hindi na ako kaya. Ano naman kita sa dagat? Kita sa dagat. Kita sa dagat. Init niya ako na sa dagat sa likod. Ako mo kay Marun. So, bye. Muna siya. Kung kanang wala mo kanang ikapoy na buhay, stress out na kayo mo. Kung sa magawas mo nga rin. Yan na, sige sa tabis kuhan. Magawas mo sa kanang outdoors. Kaya pag kanang explore mo niya, kanang para lang ma-replenish or ma-refresh. But make sure nga social distancing yapon kay muna po yung pyro. So, may mamawala. So, akong buk na barong na. Hangin kay bay, hangin. Tugnaw. Feeling nyo, init kayo kay hayag. Dili, tugnaw karon bay, tugnaw. Di yun yung tugnaw kayo. Kung sa Pinas pa ni, nagkurog na ta. Ilan yung temperature ron? 18? 18, 19 matay yung temperature karon. Ang tops karon kay 22 or something like that. So medyo tugnaw yung hangin. Wala kami karon murag init na naman ba niya kanang pero sunburn ka. Ano siya? Una. Nice sun to sand dunes bay. Ganda. So, ano tayo sa sand dunes? Ako'y dagat. Nice. Lubong ako tiil bay. Cool, yeah. Sabay! Natakaroon sa Squeaky Beach. Squeaky Beach yung tawag niya. Kaningi Beach, squeak siya ang sand. So, ako'y love bike kay. Ako'y love bike. Punta niya akong love bike niya tataod. For now, nice kay beach no. Nice kay. Nice sand dunes din sa likod. May nasa la Nora sa kilid. Takilid ang kamera. Tara. So, dara ang kuan. Sand dunes sa akong likod. Yan sila Miching na sa likod sa Tora. Thanks kayo. So, ito sa nila. Crossing back when nothing seemed to be a drag. You ran until your legs gave way, then you cried and got back up again. And it's real to think that I could fly across a broken bridge in the fading light. Never thought ahead of my 2 feet. Never had a care in the world, you see. Have you heard from the sky? Okay, nindot kayong dagat ba ino? Pero tugnaw, baod, malumusta, di ko mamlangoy. Wala siya. Sige. Padong may balik sa auto because area na po may. Oh. Pero squeaky beach kini. Tingog ang sand. Squeak. Hangak bay, hangak. So pagkakaroon ba kay naata karon sa tidal river. Na river nga to nya mo tidal. Di line ang tide padong nga tide. So muna siya tidal river. So hey friends, we're hiking right now. I have Miching and Laura with me. Hey friends. I'm vlogger. Hey guys. Pagkapoy na sila bay. Pagkapoy na sila. Hi friends! Ching, kumusta? Pamalikas Ching. No comment. Pamalikas Ching. Kaya mga Nangingon ko ba nga kadang pamalikas gina. mga cut nga rin sa Mount Oberon ko. It's just a walk in the park. You know, it's just a walk in the park. Nakalimot ko the whole place sa park. Muna mag-walk min sa park. Layo nga walk. 1 hour 3.47 kilometers. As me Ching. Yes! You can do it, Ching! You can do it! I can do it! Next in Survivor, Miching. Next in Survivor, So meaning dakag signal dire. tingali. Stereo siguro. Patawag na si Miching. Next in Survivor. We are here walking right now. And yes, that is. Nanakan nami. Hapit na gini Ching, hapit na! Hapit na Lord Ching, hapit na! Kabunal. Kumbati ni. So karon bay kanang mura na si Miching. Congratulations Miching. Nanatangari sa peak. First summit. So naabot na nga sa summit.
kanang summit muna siya kanang mga meeting sa kuan summit ana ng na blow out mo niya akong camera basta muna siya bay na mangyari sa bibang First peak ni mo, Oberon. oo. Mount Oberon siya na katong nang kuan Midsummer Night's Dream siya tong kuan na kauban na siya ni Cupid mga na siya na nakasa. Hi, friends! Hindi ba dito na cove siguro na? Hello! Kumusayal! Ching, kung mabili ni mo charger diri mo sa kaon balik. Barog na kayong Nag-dress raman mi kay dagat naman taron. Makagit over siguro. so wala kay kung magkuan wala kay kung mag-vlog. We're going down now. Sinyang gingon ninyo. Na ko track pants food na light lang. Ako kay hangit mo adlok mo kung magibuan ni. Heading down. Hindot ba yan ka ng ulan-ulan ba? So, mura to. Dili kayo nyo. Nagana akong footage karon kay. Mura gid siya gid. So, muna. So, lakas ako. Kapoy ko. Tugnaw. Lucky jacket. So, mura to. Wala kay ko mag-vlog tarong karon kay. Kanang gitapol ko ba eh. Kanang nag-recovering pa ko nga mag-vlog. So, muna ito vlog karon klaro. Sila. So, quick walk. Nagsinilas ako karon. So, ana lang. Life. Sige. So nana sa takaring karon sa karon sa kuan tidal river nya nana siya kamay kani siya tawag siya footbridge kay kani siya bridge para sa mga foot mo ni siya. So natangari tapita mo ni siya Laura naglakaw-lakaw diha sa Mitching sa Pikas. Blur siya, blur atong i-click. Tora. Hi Ching. Okay. So muna. Ha? Ngano ka, Lor? Pigilan kita. So, muna siyang footbridge diri nga bridge niya kanang. Muna siyang footbridge diri nga bridge. So, muna na siya. So, wait klaro tong vlogger no. Oh, naglaag mo gugud niya. First time na ako nakagawas after COVID lockdown. So, hinana ang lighting. Saan lighting na no? Lighting. Inani nga lighting? Inani? Is this cinematic? Huh? So we just found a wombat Kung here. tawagan ako mga anak be. Look at that, that's a big Akong wombat pakitaon. over there. And it's just eating. Na. So bay kailan mo tanawa kanang kuan na, kanang may baboy nga animals. dako nga murag ilaga. Wombat. Mo tawag na wombat tanawa. That's wombat. That's wombat. Nara. Mura siya pi. Wombat. Wait, Mom, you just found that? Yeah, nara ba manggawas ra. Okay, hi Ching. Hi friends. Hi friend. We're here. We're watching a wombat eat. So look at that kuya, nag-eat siya grass, no? Watching. Nai-borrow the river. Yeah. There you go. That's a campsite.